may regla ko, ito masakit sa akin. Ako hindi. Pagka ano ko. Dito. Parang babagsak ng babagsak. Tapos yung puwet ko parang lalabas. Yan ang problema ko pag... Kasi nung nag-labor ako, pag nagle-labor ako dahil nakatuwad ako. Kasi yung sakit ko dito. Hindi dito dito. Kaya nagle-labor ako, nagkipaglaro ako ng bingo. So, ganun ako. Gawa mo na sa lata. Pamos ko pala. Morning! Para sa naka-green talaga. Ubusin ko na ito, maday. Ubusin ko na ito. Alay. Chickpeas. Isang garap ko. Oo, isang garap ko. Buto. Nagbilag mo. Putik talaga. Hindi kasi nagdala ng lalagyan eh. Tingnan mo, malalaglag ulit. Hindi kasi nagdala ng lalagyan. Nalalaglag tuloy. Anak naman lalagyan mo dahil. Ha? Oh, may ano pala to? Double nga eh. Anak nung pinili ni tatay. Sabi ni tatay, huwag na kayo uulit. Hindi ko rin ibiruin. Good morning! Sisi kay Johnny, Team Senior Caregiver. Sino ba si Team Senior Caregiver ba? Hindi ko pa na yan, wait lang. Tingnan mo guys, naka-t-shirt kami, hindi namin ano pa rin kami, Team pa rin. kami, oh. Green pa rin. Team Sara. Hindi, ano ba to? Double pala to. Ha? Double. Ito na pala. Ay, tatay magkawa pa talaga ng... Asan yung anak, Day? Dak, malagay ng tower. Ha? Saan? Ang tower? Wala. Nanak mo? Lala. Wala. Saan mapunta yun? Ewan ko. Wala siyang nana. Hindi siguro sinama ng lalaki. Sinama? Wala ka nana. Kasi nauna ngayon naka-plastic eh. Good morning, Shwara. Morning. Then,
Konting ano na lang. Ay, half hour pa pala yung ano. May ano tayo. Asa na ba yun? Wait lang. Hmm? Maybe 1. May nakita ako eh. Wait lang. When you finish to eat, then go back. You just eat ramen. Gagawa ako ng sisikoy. Ako'y ano mamaya, gagala-gala. So, Tawar-tawar. ako'y magdawar-dawar. Tawar-tawar. Magdawar-dawar ako mamaya. Guys, paano naman guys sa upcoming ni Sisikoy Johnny? Ayan, may upcoming siya. 10 o'clock dito sa amin. So, kunting timbot na lang. Ako'y mag-ano muna kasi samahan niyo ako, ha? Ba't hindi yun naka-ano? Wait, sabi ko ipipin ko, ba't hindi pala nakapin? Ano? Saway talaga ako ba? Guys, paano guys sa nakapin guys? Premiere upcoming. Ako'y mag-ano muna kasi tanghali na nauutot ako. Ang ilaw, ang pangit. Ang pangit ng ano. Ng... Wait guys ha. Mag-ano tayo ng mga dahon-dahon ba? Para ang dami ng kamatos ko ah. Maggagala ako si Sikoy. Oy, bitot. Sabi ko live ako saglit. Kahit 1 hour. Ang hirap po lang, ano ba? Kami gagala. Pinalalayas kami ng amo namin. So ngayon, pagbibigyan namin kasi nakakahiya naman hindi namin pagbigyan, no? Kahit ayaw mo gumala ng katulong, pinagagala kami, kaya kami nalayas. Wala talaga siyang nanaday. Ano kaya na po ito? Hindi kayo naitapon, Day? Sabi ko sa'yo. Ikaw ba naglagay nito, Day? Naglagay ako. Wala kung hindi ako nag-ano ng mga gulay ba? Oh, lahat naman na naka-plastic. Kumanin na, no? Ano kaya to yung dry na lang ilagay ko? Dry na? Pwede kaya yon? Wala manana sa labas. Hindi ka kayo mo? Ewan ko lang kasi hindi man sila nagsasalata dyan eh. Kaya sa'yo yan ang puti. Nana, ment yun si Sikoy Jonis. Ment.
Nana ang tawag nila dito. Wala, di ba? Siguro na isama ng unggoy. Kasi ako man ang Hindi nasama siguro. Kasi kung nandyan yan, ano yun, men? Sisi ko, Johnny. Ha? Annalisa, good morning. Oo, ang pangit. Yun ang tawag nila dito. Parang nana sa pizza. Parang nasa pigsa ba? Pero ano yun, ibig sabihin nun, meant yun. Ito pa, isa pa to, oh. Jer, tawag sa kanila. Ano to? Ano pa to sa English? Yung roka. Roka o wild arugula. Wild arugula? Ano to? Jer to tawagin dito sa kanila, jer. Pero sa Pilipinas, ano ang salita? Iba naman, di ba? Tapos wala din pati ang kinuhang ano. Pati ano, yung kusa. Wala din akong kinuhang kusa. Kasi ang liliit ng kusa, sabi ko pag magpaluto ng ano, kuha na lang sa... Kasi na siguro isa nito. Ay, madami naman pala. Ano tayo tute? Andun kaya ang asawa ni ano? Asawa ni Lama? O sila lang? Kasi nung ano kahapon, nandoon din asawa ni ano eh. Ilamo. Ni Lama. Baka wala yun doon dahil kasi Biyernes, baka nandun din yung sa nanay niya. Alam mo yung kusa, si Sikoy? Ano ba kusa sa atin? Dito, kusa yon pero sa atin, ay ano yon zucchini. Sa English, okay. Sa English. Nasa baba naman natin siguro. Tuti! Hello. Tuti! Morning! Morning! Fina na! Fi? Anong sasabihin ko? Sway, Jib, ano? Yes. Ikaw? Sway, Jib, Swaya Jeba na? Nana? Mama. Ya? Aywa. Aywa? Jib Sway? Alhin? Okay. Okay, syukran. Ma'am. Okay.
O yung ano mo dayo? Dali mo na. Ay. Diyan pa pala. Akala ko. Ay, Tote! Open the gate, ha? Gate. Open. Ano ba yung open? Punggol talaga. Yala. Yala. Okay. Okay. Yibi hada. Dahada. Okay, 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 okay. Ano malong? Ayam. Okay, okay. Open the gate. Mukta. Hindi, mukta. Susi man yun, day. Mukta. Bubuksan. Mukta? Oo. Susi yun. Susi yung mukta. Hindi, mukta susi yun, day. Alis muna ako. Hoy, bye-bye muna. Manghingi muna ako ng ano sa kapitbahay ba? Ito lang. Yung isa. Ay, ano yun kay Nobi? Pati yung kremo ko. Akala ko napatay ko nandito. Akala. Patayin mo na. Tapos mo na. Ano yung sasabihin ko? Papunta na ako? Oo. Ano sasabihin ko? Yala, anak papa. Okay, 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 okay. Oh, hindi talaga napapatay, tay. Oh. Bisit na cellphone niya. Tinatanong ako. Kam, hindi ko man alam kung magkano. Ha? 45. 45. 45. Tapos kam? 45. For kida ba din? May 5. Kalas, kalas. Kalas, suka. 55. P5. Nga, kalas, hari. Mapimus kila? Sukran. Sokran. Sukran. Sokran. Idang kalas, anak gitu. Kahingin sa kapitbahay. Maano na siya ngayon, masipag na magkapitbahay. Oo. May... Sana all na lang talaga tayo nito. May kapitbahay. May kapitbahay siya. Ay, asan na yung plastic ko? May wala ng tao, nag-ikot-ikot na siguro ko, Jessa. Hina-hina na yung mga ano. Ay, ano na pala si Kuya June eh. Guys, sa premiere guys. Eight minutes na lang, guys. Wait lang, ako ano ba? Tapat ko lang yan dyan kasi ako ba may gagawin na ano. Need ko siyang matapos. Yung isa, hindi kumukuha. Hindi. Bakit? Ayun. Kasi si Tuti, nakita ko talaga yung mukha niya. Diba parang may mapa sa mukha. Tapos sabi ko sa kanya, gamit ka nito.
Wala din yung sa upuan niya. Ako yung maghihiwa ba? Nakaabang ako dito. 2 minutes na lang, guys. Dito sa upcoming. Pagharapin natin yung aking cellphone. Sisi ko, hindi ako makadot-dot ha. Ako yung maghihiwa. Nakaano lang ako tambay lang ako sa yung premiere upcoming. So, kasana yung ano ko? Wala ka pala ng order. Ha? Pangit. Bigla talaga ang in-order ni tatay. Sabi ni tatay, tingnan ko lang magreklamo pa kayong dalawa. Kumakain na kayo, talagang ginujo ko lang kayo. Pinatulan niyo ko. Ba't masama ang biro? Next time, hindi na ako magbiro sa inyo. Nakakaya tuloy. Bakit? Nakakaya tuloy yung ginawa ko. Biro lang pala yun. Siya man may kasalanan. Para akong naaano. Dahil kong nararamdaman. Ano ba nararamdaman? 5 minutes. More. 1 hour lang ako guys ha. Kasi ako lapit na mag-start guys yung guys. Premiere. Ano to? Salata to sisi ko, salata. Kasi dadalhin ng amo namin dun sa anak niya. Tomato. Doon sila kakain ng breakfast. Buti nga hindi dito. Wala kasi yung babae. Kaya doon sila sa anak niyang panganay. So ngayon, dadalhin niya to. Magdadala siya ng pagkain doon. Kaya maaga ang aking wala pa akong ligo. 4 minutes. Yung isang phone ko nakatambay sa'yo. Morning, morning, morning. Ay, sisi ko yung sinend ko sa'yo. Parang magandang yun, ipag-game. Parang matatawa ako doon ng gusto. Matutulog na lang ako, nakita ko pa yun.
Ang dami ng tomato ko ah. Two minutes more. Kalahating oras na tayo. Pangit ng ano nila. Spring onion. Sixty seconds. Tambay lang ha, tambay lang si Sikoy ha. Ako naghihiwa. Tambay lang yan dyan phone ko. Anghang yung green onion. Ayan na. Start na. Nag-start na ikaw. Hinaan natin.
Ito ba yung kahapon? Ito yung kahapon, di ba? Gala mo. Si ano ang may request niyan? Dapat pala niyan, gawing biyernes, meron ka. Naghahanap. Pati yung maliit, chuk-chuk ka. Yung nakarabay naghanap sa'yo? Magagaling. Dati nung gumawa ako dito, Oh. nagtanong pa ng si Binata. Sabi niya, ikaw gumawa nito? Sabi ko, oo. Mga ano. Panay ang ganyan nila. Akala nila kung meron na silang gamit. Okay, that's one. White. White House. White House. Honestly, we are in a White House. Ang kanyang White House. Tatay talaga ako. Look at the road, ah. Imagine mo yan. Ano yan? Yeah. Marla charts also. Yeah, look at the charts there. I think the phone chart is over there, Scott. Huh? Hindi na kaya. Wait lang. Tambay lang muna, tambay. Diyan lang yan, diyan. Raima! Give shout out. Good morning. Andito ko sa ano, premiere ni Sisiko Johnny, premiere niya. If you see, there's a lot also. If you see this one, I think we choose. It's a part of it, huh? This also. So I think station. One hero thing. Can I see what is that? Yeah, see, I saw people
well, here is the third. Yeah, it will see. So it's an open. It's open. Dito kayo. Oh my God. Kung saan talaga may simbahan, may nandiyan yung libigan. See? And there's an out here. Ang ganda. Ayan. It's good. Ay, ang ganda. It's sounds like a club. Last Christmas. I think I found it now. What I've been looking for. Isn't it beautiful? It's got my head all up in the clouds. I think I found it now. Walang gumagapang ngayon. Everything I want might be a miracle. No, I'm never Ang ganda ng ano. Ganda. Di ba? Tapos na siya. Hindi ako makakasali sa ano, tiping. Ano yon? Ano yun, Raima? Naka half hour na ako. May ano ba to? May LC ba to dito sa ano? Sa ano na si yun eh. Hindi ako makatype. Hindi na ako mag-type. Ha? Nagkasali pa talaga sa LS, no? Buwang talaga to si Pinkay. Ano yun? Baka busy. Ano daw yun? Ano daw yun? Ano yung bitat? Ay! Saan ako napunta? Di banggol.
kami naman. Kaya almusal lang naman yun. Kaya, hindi, ano lang day, nakapatong lang day sa kamatis day. Kung alam, kung nandun yung asawa din ni ano eh. Ang ano nga kita ate, bakit dala-dalawa pa? Dapat ano lang eh, isang... Dapat nakikita nila si tatay na ganyan. Dapat pag pumupunta sila dito mag-aalmusal, bit-bit din sila. Sabihan mo day. Hindi yung wayang na kain, pagkatapos kumain, layas. Maano sana yun, yung tig-isa silang magkapatid, may Kaya dala. nga, may bit-bit man lang ba? Total, gustong-gusto naman nila ng mga order eh. Tapos na, nanalo ba ako dito, Baby Tot? Nanalo ba ako? Wala na. Hindi ko nakita yung pangalan ko doon, Baby Tot ah. Parang hindi ako nanalo doon. Hindi ako makadut-dut ba? At bisi-bisihan yung aking kamay. Nag-stay lang ako sa premiere. 1 hour lang tayo guys, kasi ako mag-aano din ako. Ako'y charge kasi ako maggugura-gura. Huwag niyo muna akong hanapin guys ha. Ako'y lilipad muna. Lilipad sa Alapaap. Alapaap? Ano yun? Ano yun, Day? Nana. Hiningi ko pa sa kapitbahay. Kasi yung binili namin hindi nakasama sa wala. Mag-fly high. Minsan lang yun. Kasi dapat kahapon pa kami pinalalabas. Hindi man kami lumabas. Sabi namin sa amo namin, tatay, may trabaho kami. Maraming iniwan yung mahal na asawa. Kasi hindi man titigil ang puwit no na hindi kami nagtatrabaho kahit wala siya. So ngayon, hindi kami lalabas kasi kami may trabaho. Sabi ba na ng lalaki, bukas. Hindi nga. Next day. O, the next day, ngayon kami lalabas. Kaya magkasabay kami ni Diana ngayon lalabas kasi bukas padating ng amo namin yung babae. Yun lang ang masyadong maano sa buhay namin. Kontrabida. Kontrabida sa buhay namin. Ayaw kami ay putik! Ayan, nabasag na yung aking natuloy. Uy, ayan, what happened? What happened? Dalo daw kasi. Ayun, sa araw. Pag nasumpungan yung aming yung aming lalaki tuloy, aming aming among lalaki, pag wala yung amo naming babae, pinalalabas kami. Sabi niya, mag-day off kayo. Diba? Day off. Day off daw, day off. Binigyan kami ng baon, pagkain, tig-100. So ngayon, no choice, lalabas kami. Binigyan kaming pera. Kaya kami maglalakad-lakad mamaya. Diba? Salt, masaya. Andito. Salt. Oh. Tapos guys, may marites ako sa inyo. Alam niyo ba si Dayan kagabi? Kinojok ng amo namin. Kumakain kasi siya, nakita siya. Sabi niya, order pa naman ako ng McDo. Nagkain ka na pala. Sabi niya, ano gusto mo McDo? Ay, umuo naman siya. So ngayon, inorderan pa kami ng McDo ng amo namin lalaki. O, diba? Very good siya kagabi. Ano yan, Day? Malaman pa?
Wala na. Hindi ko pa man ginagamit. Bakit? Ako muna. Ilan yan? Sige na. Gamitin mo na. Ilan to? Isa. Wala na ulit pa itay. Bakit? Hindi okay ha? Oo. Salinan mo nga ito ng mantika. Mantika. Dalawahin mo na, dalhin mo dito, oh. Yung olive oil. Dadala pa siya ng ano eh. Dadalhin sa kapit. Gusto mo? Olive oil? Dito ka pumunta, oh. Kasi matapon ba dyan? Dito ka oh. Ay, di punggol sa labas lahat. Hindi ba mahila? Ano oras ka nalabas? Alas 12. Kaya pala pinag-uwi niya sa alas 12. Ha? Ano? Kakauwi ko lang. Saan galing? Nag-day off ka kagabi na, oh. Nandiyan ka. Parapon pa. Sana all na lang tayo dong. Sabi ni tatay, wala akong pupuntahan. Lumabas ka kung gusto mo. Sabi niya, Bumalik ako bukas. Sabi ko na, wala ko naman. Hindi lang naman din na sinabi mo ganyan. Nahulaan ko lang. Sabi niya, bumalik ka bukas ng tanghali. tapos, Kasi nga, hatid kayo siguro. dito ko, parang hindi siya matapon ba? Kasi tumapon dyan, mahirap linisin ba? Eh, di punggol talaga to si Donald ba? Hawak mo. Yan. Lang kasi. Eh, di saan ka natulog? Hindi pa. Kayo nakalis. Doon sa biyan na. Day, tissue day. Ina wala pa. Sabihan mo ikaw natulog? Sure ba? Kayo nakalis. Sure ba? Pag sure ba? Sure ba? Tumingin ka nga sa amin? Sure ba? Oo. Binga. Kalas. Kalas. Yan. Puta man. Sabi ko kasi sa'yo. Kalas eh. Meron pa? Ito pa. Hindi nga. Saan ka natulog kagabi? Kayo nakalis nga. We. Tingin ka nga sa amin? Wala. Dahil tinan mo na yung mata, Day. Ba't niya titingnan pa eh? Nagbe-blink-blink. Nagbe-blink. Magdamag ba naman? Nagbe-blink-blink. Tingnan mo na, lakas talaga ba? Ay, gawa na rin yung lata. Kaya nga sabi ko sa'yo dito kasi ano parang matapon man, hindi, ano ba? Parang gear oil eh. Nasa si tatay? Tulog ba? Wala yun. Ano yung sasakyan? Gray. Kahapon pa yun dong. Pinaayos siguro yun. Ah. Asan yung takip Donald? Sana all lang, maghapon magdamag ang day off. Kami kailan kaya mangyari yung Donald? Ano naman yung papayaman? Alas 12, magkasundo yata sa'yo si ano eh. Sunduin mo si... Yung barya? Oo. Wala. Ate tayo dito. Ano ba gagawin mo? Wala. Gawin ko kasi Pwede na to. Nag-message ba sa'yo si ano? Wala pa. Nagtatanong nga si Nobi, anong oras daw alis? Sinabi ko sa kanya kagabi. Oo. Sinabi mo na pala, nagtatanong pa. Ngayon? Oo. Mag-Yosef. Maria Joseph talaga si Nobi. Basta sunday mo na lang siya bago mag-alas 12. Ay, contact niya. Pero kung doon yung nagsasabi. Ay, hindi pa siya nagsabi kagabi? Wala. Sabi ko sa kanya, i-message ka na para kako... Ano kayo natin to? Junad, kunin mo na kaya to. Ano ba yan? Adobo. Puta man, makaamoy. Sige. Nagbata ka ba kagabi? Kahapon? Tama. Sana may nang kaya. Tayong bibilin ko. Wala tayong pera. Bibili sana kami manok na native eh. Native?
Iluluto ni Pre. Di umaga pa lang, wala ka na. Ubusin mo na yan kasi lalabas pang kami. Lutos ako. Ha? Tanghal. Sabi ni tatay, tinapihan ako ng tanghal, yung mga alas bawat siguro. Bukas ang mga natin, ayun, tinatawag ako. Kaya pala kahapon, may ipapakuha sa'yo si, Lamo. si Lamo. Hindi nakuha. Tatawagan ka daw. Wala. Kaya pala wala ka dyan. Tinawagan na, ano sabi niya natin? Sabi ko, Oh. malayo ako dito sa bahay. Ay, sabi niya ako. Wala na talaga tong ano, day. Yan. Wala nang... Pwede lagyan mo na. Walang asim. Isa lang yun eh. Lalis kami kahit saan, Sisikoy, magpunta. Ano, dahil? Punta mo na sa asin. Ano? Okay na. Okay na. Ganda yung ano.
Mag 1 hour na pala ako, guys. Ako ay mag-e-end na. 1 hour lang ako kasi ako may may bye-bye, Sisi Koy. Thank you. Thank you sa inyo, guys. Tapos ako'y pa-end na din. So, tayo ay mag-aano. Thank you, thank you. Ayan, bye-bye, guys. Sisi Koy, lahat ng nandyan, thank you.